Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Narciso. Taong 1950, Consuegra, Leyte. Matagal na panahon nang namamayagpag ang pamilya ni Narciso sa lugar ng Leyte. Karamihan sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa ay labis na nasisindak sa kanila dahil sa kakayahan ng lolo niya. Isang purong dibinong manggagamot kasi ang matandang yon, kaya walang kahit na sino ang kayang tumapat sa abilidad nito. Marami itong kahangahangang abilidad, kagaya ng pagtawag ng mutya para magamit sa maikling panahon at pag-utos sa mga matataas na uri ng engkanto na naghahari sa mga bundok at kagubatan. Bawat kilos nito, sumasang-ayon sa bulong ng kalikasan dahil naniniwala ang matanda na yon ang nagbibigay sa kanya ng labis na kapangyarihan. Siya nga pala, Mikael ang pangalan ng lolo niya. Isinilang ito sa panahon ng mga bayani at sa taong ito, nasa humigit 120 na ang edad nito. Matanda man kung maituturing, hindi naaayon sa kanyang gulang ang kasalukuyan niyang lakas. Kaya marami sa mga taong nakatira noon sa baryo ang nagsasabing ang matanda ay nasa edad 70 anyos pa lang. Bukod kasi sa nakakagapas pa ito ng palay, hapon-hapon din itong nagtatambak ng panggatong para meron silang maisaing. Ito rin ang gumagawa ng karamihang gawain sa bahay nito, gawa ng hindi ito tumatanggap ng tulong mula sa kanyang ama na siya namang nag-iisa nitong anak. Ayon sa lolo niya, na hanggat malakas siya, hindi siya hihingi ng tulong sa kung kani-kanino para lamang mapanatili ang kaayusan sa kanyang tahanan. Dagdag pa nito na, ang tanging makakatulong lamang sa kanya ay ang mga taong sisilong sa kanyang puder. Nang malaman niyo ng tatay niya, hindi ito nagdalawang isip na lumapit sa kanya. Isang gabi, habang naghahapunan silang magpamilya, inilahad ng kanyang ama ang ibig nitong mangyari sa kanya. Narciso, bilang ikaw ang nakakatanda sa inyong magkakapatid, nais ko sanang humingi sa iyo ng konting pabor. Kilala ko kayo lahat at sa inyong apat, ikaw ang nararamdaman kong may malasakit sa aking ama. Oh, malakas pa ang lolo Mikael mo, pero hindi ibig sabihin nun na panghabang buhay na yon. Bungad na wika nito. Dagdag pa nito na, hanggat nasa poder siya ng lolo niya, marami siyang matututunan sa lihim na karunungan. Nakakasiguro rin itong interesado siyang matuto dahil noon pa man, kapansin-pansin na ang pagkakaroon niya ng hilig na makinig sa mga kwentong may kaugnayan sa kabilang mundo. Nang marinig naman ni Narciso ang sinabi ng tatay niya, medyo napahinto siya sa kanyang ginagawa. At sa isang iglap, pakiramdam niya, unti-unting tumigil ang kanyang mundo. Sa halip na mag-alala para sa kanyang hinaharap, halos hindi niya mawari ang kanyang pagkagalak na agad na sumang-ayon sa ibig nitong mangyari. Pagtango niya sa kanyang ama, yun na rin ang naging hudyat ng pagtigil niya sa pag-aaral. Nasa sekundarya na siya noon, pero di man lang siya nang hinayang sa kanyang mga pinaghirapan. Aminado kasi siya na wala siyang balak na tahakin ang buhay ng isang empleyadong tao sapagkat sa kanyang pag-aaral, batid niya ang hirap na pinagdadaanan ng mga ito. Marami ang nagpapakamatay at kahit anong sipag, hindi makaangat-angat sa buhay. Maraming tulog na nawawala at higit sa lahat, maraming oras ang hindi na maibabalik pa. Kapalit ng konting kaligayahan sa salapi ay ang pagbebenta ng sariling oras at panahon na siyang di hamak na mas mahalaga sa anumang bagay dito sa mundong ibabaw. At kahit wala pa siyang karanasan sa realidad ng buhay, alam na niyang mangyayari ito, kaya hanggat maaari, pinipilit niyang baguhin ang direksyon ng kanyang buhay. Ayon sa kanya, iisa lang ang kanyang pangarap, at yon ay maging malaya sa lahat. Magawa ang lahat ng kanyang gusto, mapuntahan ang lugar na walang iniisip na ano paman, at mabuhay ng masaya
sa piling ng kanyang pamilya. Yun lang ang kanyang simpleng pangarap, ngunit hindi ito basta-bastang nakakamit. Matapos ang kanilang pag-uusap, wala namang naging tutol sa kanilang napagkasunduan ng kanyang ama. Yung tatlo niya kasing kapatid, aminado na walang interes sa mga ganoong uri ng bagay. Kaya makalipas lamang ang ilang linggo, nanirahan na siya sa kanyang lolo. Hindi naging madali ang unang araw niya sa bahay nito, gawa ng tinadtad siya nito ng trabaho. Ngunit imbis na magreklamo, ginawa niya ang lahat ng ipinag-uutos nito. Alam niya na bilang manggagamot, may mga pagsubok itong lihim na ibinibigay sa mga taong nagpapakita ng interes sa kanyang karunungan. Yon ang itinatak ni Narciso sa kanyang isip, kaya ni minsan, hindi siya pinanghinaan ng loob ni nabagot sa kanyang mga ginagawa. At nung mapansin ito ng matanda, tsaka pa lamang nito binawasan ang kanyang trabaho. 5 buwan ang kanyang naging pagtitiis bago naging komportable ang kanyang buhay. Nung napagkatiwalaan na siya ng lolo Mikael niya, nagsimula na ang maganda nilang pagsasama. Taliwas noong mga nagdaang buwan, hindi na siya nito gaanong pinapatrabaho. Madalas kasama lang siya nito para manood sa kasalukuyan nitong ginagawa. Hapon-hapon, makikita mo itong si Narciso na nakaupo sa tumbang puno ng mangga habang pinagmamasdan ang lolo niya na abala sa pag-iitak ng mga panggatong nila. Kapag umaga naman, tumutungo sila ng bayan para maghanap ng mga taong nangangailangan ng kanilang serbisyo. Libre ang kanilang trabaho, kaya walang kahit na sino sa bayang yon ang may kakayahang pintasan ng kanilang ginagawa. Marami rin noon ang nakakakilala sa matanda, kaya tuwing bumababa sila, samut-saring mga regalo ang binibigay ng mga tao sa kanila. Maliban sa pera, lahat kinukuha ng lolo niya. Manok, mga prutas, gulay, at kung ano-ano pang mapapakinabangan. Dahil dito, hindi niya maiwasang mapatanong sa matanda. Naniniwala kasi siya na kung tatanggapin nila ang salapi, di hamak na mas marami pa roon ang kanilang mabibili. Ngunit nang marinig yon ng lolo niya, bigla nitong idinampi ang mga palad nito sa kanyang ulo habang sumasagot ng, Diyos ang sinasamba natin, anak. Hindi mga demonyo. Ang pera gawa ng tao, pinagmumula ng kasamaan, habang ang mga pagkain ito galing mismo sa itaas. Maraming kasalanan ang nakukuha sa mga makamundong bagay, kaya mag-iingat ka. Tandaan mo sa bandang huli, kaligtasan ng ating mga kaluluwa ang mahalaga. Di bali nang magtiis kaysa magnakaw o gumawa ng kahit na anong kabalbalan. At ang pagtitiis, apo, lagi mong ipapasa sa Diyos dahil meron itong kakibat na pagpapala sa Kanya. Nang marinig naman ito ni Narciso, doon siya tuluyang naliwanagan. Alam niyang totoo ang sinasabi ng kanyang lolo, kaya wala na siyang naisagot ukol dito. At magmula noong pabalik-balik sila sa bayan, samut-saring mga karamdaman ang kanyang nasaksihan. May sinasapian, na engkanto, mga nabarang, at ang nakakapangilabot sa lahat ay yung mga nayanggaw ng mga aswang. Ayon sa kanya, na nung makatagpo siya ng isa sa mga nayanggaw, halos gabi-gabi itong nagbigay ng bangungot sa kanya. At nangyari ang lahat ng yon noong narating nila ang pinakadulong parte ng bayan. Hindi sila malimit na makarating sa lugar. Gawa ng bukod sa malayo ito, alam ng kanyang lolo na meron doong nakatirang isang makapangyarihang manggagamot. Ngunit bago pa man magtapos ang taong ito, nalaman ng matanda ang pagkamatay ng manggagamot na tinutukoy nito sa kanya. Kaya naman dala ng kuryosidad kung papaano yun nangyari, nagmadali silang tumungo roon. Bandang hapon na nang marating nila ang lugar, kaya wala na sila gaanong taong nakasalubong. Taliwas sa bayan, isang simple
at payak na pamumuhay ang bumungad sa kanila roon. Simpleng mga bahay lang din ang kanilang mga nasilayan na halos bilang lang ng kanyang mga daliri. Medyo marumi rin ang daraanan, indikasyon na walang pakialamang mga tao roon sa kanilang kapaligiran. Matapos naman nila itong makita, nagpatuloy lang sila sa paglalakad hanggang sa marating nila ang isang lumang bahay na nakatirik malapit sa sapa. Pagpasok nila sa bakuran nito, agad niyang napansin ang malalaking ugat ng mga halaman na halos umahon na sa lupa. Matataas na rin ang damo sa paligid, tapos ang bahay parang ilang buwan nang walang naninirahan. Saradong-sarado rin ang mga bintana at kapansin-pansin ang makapal na alikabok na kumapit sa harapan ng pinto. Nang masipat naman yon ng matanda, nagpatuloy lang sila sa paglalakad hanggang sa mabuksan na nila ang entradang pinto ng bahay. Pagpasok nila sa loob nito, inabisuhan siya nito na isarado ang pinto at huwag pumunta kung saan-saan. Nang marinig naman yon ni Narciso, dali-dali niya itong ginawa hanggang sa dumilim ang buong paligid. Habang namumutawi ang kadiliman sa lugar na yon, nakita niyang may kinuhang garapon ng matanda na naglalaman ng berdeng pulbos. Pag-ihip nito sa paligid, pansamantalang lumiwanag ang bahay kasabay ng pagbunyag nito sa kanila ng isang malagim na kaganapan na may kaugnayan sa pagkamatay ng kakilala nitong manggagamot. Matapos naman yung makumpirma ng lolo niya, inutusan siya nito na dali-daling buksan ang mga pinto at bintana. Ngunit paghawi niya sa entradang pinto nito, bumungad sa kanya ang mga taong nagkukumpulan sa labas. Seryoso yung nakatingin na parabang kanina pa sila nitong pinagmamasdan. Lo, may mga tao ho sa labas. Mukhang may kailangan sila sa inyo. Bungad na wika niya sa lolo niya. Huwag mong pansinin ang mga yan. Naririto yan para manggulo. Sige na, Narciso. Ipagpatuloy mo kung anong inuutos ko sa iyo. Agarang sagot naman ito. Nang marinig niya ang sinabi nito, mas lalo pa siyang nagmadali. Maya-maya pa, nang mabuksan na niya ang lahat ng bintana, dito nila nakita ang mga marka ng nilalang na umatake sa manggagamot. Nung masipat yon ang lolo niya, isa lang ang nasabi nito at yon ay walang iba kundi grupo ng mga gabunan ang umatake rito. Pagkasambit nito ng mga kataga, dali-dali yung lumabas para matingnan ang kabuuan ng bahay. Ayon sa kanya, isang beses lang itong naglibot at pagbalik nito sa kanyang kinaroroonan, nakita niya ang hawak-hawak nitong itim na halaman. May malansa yung amoy, kaya hindi niya mawari kung anong uri ng halaman ang hawak-hawak nito. Paglapit naman ng lolo niya, inilahad nito na yon ang ginamit ng mga gabunan para lasunin ang mga pangontrang nakalibing sa loob at labas ng bahay ng manggagamot. Hindi nila yon basta-bastang magagawa kung walang tulong mula sa mga individual na pinagkakatiwalaan din ito. Matapos naman yung mailahad ng lolo niya, tahimik nitong pinagmasdan ng bawat taong nagsisikumpulan sa harapan nila. Bawat mata maigi nitong pinagmasdan hanggang sa may nakita itong isang lalaki na hindi kaaya-aya ang pamamaraan ng pagtitig sa kanila. Pagpang-abot ng kanilang paningin, may binanggit na 2 buhay na salita ang lolo niya bago tuluyang humandusay sa lupa ang inihipa nito ng dasal. Nang mapansin naman ito ng mga taong naroon, bahagya itong natigilan sa kanilang mga ginagawa. May mangilan-ngilan na sinubukang bungguin ng lalaki, pero dahil sa bigat nito, hindi nila yon nakayang iangat sa lupa. Nang mapansin naman yon ng lolo niya, agad nitong inabisuhan ng mga taong naroon na bumalik na sa mga bahay nila. Dagdag pa nito na wala silang mapapala sa kanilang ginagawa, kaya mas mainam na bumalik sila sa paghahanap buhay para sa mga pamilya nilang naghihintay. Matapos naman itong magsalita, muli itong umihip ng dasal sa hangin.
Nang marinig naman yon ng mga taong pumunta sa bahay ng manggagamot, paisa-isa na itong nagsialisan hanggang sa ang natira na lamang ay yung lalaking tinigalpo nito. Paglapit naman nila sa lalaking yon, agad nila itong kinaladkad papasok ng bahay bago ito tuluyang gisingin ng matanda. Pagmulat naman ng mga mata nito, dali-dali nitong sinubukang tumayo pero sa hindi malamang dahilan, di niya ito magawa-gawa. Yun bang pakiramdam ng lalaking yon? Patayang buuan ang katawan niya. Tanging mga mata lang din ang kanyang naikikilos, kaya naman nang mapagtanto niya ito, hindi nito mapigilang pagmumurahi ng matanda. Ngunit di pa man ito tapos sa pagmumura. Dahan-dahan doong lumapit ang lolo niya, kasabay ng mahinahon nitong pagwika ng, "Magdahan-dahan ka sa pananalita mo. Dahil alam mo, na kaya ko ring patigilin ang paghinga mo kung gugustuhin ko. Gusto mo bang mamatay sa lugar na ito? Hindi ako manghihinayang sa buhay mo." Nang marinig ito ng lalaki, bigla itong natahimik at naging mahinahon. Wala na rin itong sinabi sa matanda hanggang sa dahan-dahan na itong kumalma sa kanyang pananalita. Malaya na rin itong inamin ang lahat ng nalalaman niya sa takot na baka totohanin nito ang lahat ng mga sinabi nito sa kanya. Base sa salaysay ng lalaki, totoo na may kaugnayan siya sa pagkamatay ng manggagamot. Kaya lang naman siya napilitan na taniman ng laso ng bahay nito ay dahil sa niyanggaw ng mga gabunan ang nag-iisa niyang anak. At dahil sa pangako nitong ibabalik yun sa normal sa sandaling patay na ang manggagamot, ipinagkibit-balikat niya ang lahat ng naging utos nito sa kanya. Dagdag pa nito, layunin ng grupo ng mga gabunan na lipulin ang mga manggagamot sa kabuuang lugar ng Leyte. Iisa-isahin nila ang mga galamay ng dibino hanggang sa ang mga ito na lamang ang matira. Kumpiyansa ang mga gabunan na kaya nilang patayin ang mga dibino at mangyayari lamang ito kapag nalipol na nila ang lahat ng natitira nitong mga galamay. Dahil sa sinabi nito, napatawa lang naman si Tandang Mikael na parabang isang biro ang mga bagay na kanyang narinig. Pagsilay naman ito sa lalaki, mahinahon ito roong sumagot ng, "Wala pa sa kasaysayan ng tao na may nakatalong demonyo sa isang dibino. Kami ang mga pinili ng pinili. Kaya ang aming kapangyarihan ay direktang nagmumula sa itaas. At matatalo lang kami ng mga hamak nila kung aming tatalikuran ng minana naming kapangyarihan. Maraming salamat sa mga sinabi mo. At bilang ganti, tutulungan ko ang iyong pamilya. Tumayo ka na dyan at samahan mo kami sa inyong tahanan." Nang marinig ito ng lalaki, hindi na yon umimik pa. Sa halip ang ginawa nito, dahan-dahang tumayo at naglakad. Pagkaraan ng ilang minuto, narating nila ang bahay nito, kung saan bumungad sa kanila sa labas ng bahay ang mga kadugo nitong nagbabantay. Bawat isa walang imikan, na parabang may nangyari roong hindi kaaya-aya. Nang mapansin naman niya ang kaganapan dito, tahimik lang naman niya yung pinagmasdan hanggang sa makapasok na sila. Pagbukas ng pinto, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang isang binatilyo na nakatali sa mga kadena. Nagsisilabasa na rin ang mapupula nitong mga ugat, tapos kapansin-pansin ng nangingitim nitong mga mata. Pilit na rin itong inuunat ang kanyang mga binti at braso na parabang yon ang pamamaraan nito para makatakas sa ganoong sitwasyon. Subalit dahil sa kunat ng mga kadenang yon, hindi ito umuubra. May mga sinasabi na rin ng nilalang habang unti-unting lumulobo ang tiyan nito. Pagsilay naman dito ng kanyang lolo, agad nitong inilahad sa kanila kung ano ang totoong karamdaman ng biktima. Ayon dito, hindi ito nayanggaw, bagkus ay tinaniman ito. May hahalin tulad ang sitwasyon nito sa isang babaeng buntis na nagdadalang tao. Yun nga lang, dahil sa lalaki ang napagtamnan, puwersahang lalabas sa sinapupunan nito ang bagong usbong na gabunan.
At sa sandaling umahon ng nilalang na yon, mamamatay ang kanyang biktima. Nabanggit din ng lolo niya na walang balak ang mga gabunan na buhayin pa ito dahil sa oras na ito ay pinagaling nila, mamamatay ang tanim nila. Siyempre hindi nila yun hahayaan, gawa ng mas matimbang para sa kanila ang sarili nilang mga kadugo. Marahil kaya nito inilahad sa lalaki na tutulungan nila yon dahil sa ito lang ang paraan para mapasok nila ang bahay ng manggagamot nang hindi nito natutunugan. Nang marinig naman yon ng lalaki, hindi ito makapaniwala sa kanyang mga narinig. Bagaman mahirap itong tanggapin, nakakasiguro ito na ang matandang yon ay hindi siya kayang linlangin. Bagay na naging daan para maniwala ito ng walang basihan. Matapos naman yung mailahad ng lolo niya, agad nitong nilapitan ng biktima habang bumubulong-bulong ng mga buhay na salita. Maya-maya pa, hinaplos nito ang tiyan ng lalaki kasabay ng maigi nitong pagramdam sa nilalang na nasa loob ng kanyang sistema. At nung makumpirma na ito ng lolo niya, agad nitong tinigalpo at pinako ang natamnan, dahilan para bumagsak sa kanyang higaan. Gustuhin man itong kumilos sa ganong sitwasyon, huli na ang lahat. Hindi lang kasi katawan nito ang napako, bagkus ay nadamay din ito pati ang buo nitong kaluluwa. Kaya na may sa katuparan na yon ng lolo niya, malaya nitong napainom ang hawak nitong likido sa biktima. Nang malagok na ito, naghintay sila ng ilang minuto para maisuka nito ang tanim na ilang araw nang nanananahan sa loob ng kanyang katawan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, kagaya ng sinabi nito, nagsimula na ngang mapaduwal ang lalaki. Yung buka ng bibig nito hindi normal dahil halos ilabas na rito ang kabuuan ng kanyang ngipin. Nang masipat naman yon ng mga kadugo, dito na yon nagsimulang magsikumpulan para masilayan kung ano ang lalabas mula sa bunganga nito. Hindi naglaon, may nasipat na silang maliit na kamay ng itim na sanggol. Sinasabayan na rin ito ng pag-ungol ng nilalang na parabang hudyat na malapit na itong bawian ng buhay. Di nagtagal, kahit anong pagpupumilit nitong manatili sa loob, wala na yung nagawa dahil sa likidong ininom ng biktima. At nang makalabas na ang ulo nito, sapilitan na itong hinila ng lolo niya. Maya-maya pa, lupaypay na lumabas ang itim na sanggol habang nag-aagaw buhay. Paglalarawan niya rito, napakalayo nito sa mga pangkaraniwang sanggol na isinisilang. Ang nilalang kasing yun, may mga pangil at matatalas ng kuko, pagkapanganak pa lamang. Kapansin-pansin din ang itim na balahibo sa katawan nito, indikasyon na malayo yon sa pagiging tao. Matapos naman nila itong masilayan, agad itong hinawakan sa ulo ng matanda, sabay hagis nito sa labas ng bahay. Buhay pa ang nilalang na yon, ngunit ipinag-utos nito na wag muna itong patayin. Nais kasi ni Tandang Mikael na ikalat ang bakas ng sanggol sa buong paligid. Sa pamamagitan nito, matatawag nila ang mga magulang na nagtanim dito. Nang marinig naman ito ng kamag-anak ng biktima, wala namang tumutol. Nang mapansin naman ito ng lolo niya, ipinagpatuloy na nito ang panggagamot sa binata. Batid kasi nito na hindi pa tapos ang kalbaryo nito, gawa ng marami pa ring natitirang bakas ng gabunan ang kasalukuyang nasa loob ng sistema nito. At sa loob ng halos kalahating oras nitong pagsusuka, inilabas nito sa katawan ng kumpol ng mga buhok at mga lupang may napakabahong amoy. May mga buto rin ng hayop sa mga suka nito, kalakip ng maliliit na itim na alakdan at alupihan. Ayon sa lolo niya, na ang mga nilalang na inalabas nito sa sistema ay nagbibigay ng malaking parte upang hindi ito makapagdulot ng sakit at hindi kaaya-ayang pakiramdam sa kanilang biktima. Ginagawa nila ito hanggat hindi pa lumalaki ang sanggol ng gabunan. Dagdag pa ng kanyang lolo na hindi lahat ng uri ng mga gabunan ay gabunan. Bawat isang lahi,
may kanya-kanyang pamamaraan para maipalaganap ang kanilang uri. Pagsapit ng sumunod na araw, nasa maayos na kalagayan na ang bata. Bagaman wala na silang gagawin sa bahay nito, pinili nilang manatili roon ng ilan pang mga araw. Plano ng matanda, komprontahin ang pamilya ng nilalang na napaslang nito. Pagtatapat pa nito sa kanya, hindi maaaring iwan nila ang pamilya dahil sa oras na ito ay gawin nila, lahat ng nakatira sa bahay na yon ay mamamatay. Sapat na ang ginawa nila noong gabi para magwala ang lahat ng kauri ng sanggol na kanilang pinatay. Nang marinig niya ang tungkol dito, hindi niya maiwasang makaramdam ng takot sa kanyang sarili. Gayunpaman sa kabila nito, nanatili siyang panatag dahil alam niya ang hangganan ng lakas ng lolo niya. At ang mga ganoong uri ng nilalang, wala pa sa antas nito para makaramdam siya ng pagkabahala. Kinahapunan, kagaya ng inaasahan nito, dumating na nga ang pamilya ng mga gabunan. Mataas pa noon ang araw, kaya nang pumunta ito sa kanilang lugar, nasa kaanyuan pa yon ng tao. Subalit sa kabila ng ganong pagbabalat kayo, sadyang hindi nila maitatago ang kabangisan sa kanilang mga muka. Nang masipat naman yon ng lolo niya, nagmamadali ito roong lumapit kasama siya. Pagdating nila sa harapan ng bahay, agad naman nilang naramdaman ang tila bang pagkasindak ng nilalang. Bukod kasi sa bigla itong napayuko, maya't maya na rin ang paghakbang nito papaatras na tila bang nasisindak sa taglay nitong presensya. Dahil dito napatawa lang naman ang lolo niya habang nagwiwikas sa mga ito. Huwag kayong mag-alala. Walang mangyayaring masama sa inyo. Maganda pa ngayon ang takbo ng utak ko. Kaya papalagpasin ko ang kapangasan niyong ito. O ano? Lapit na. Nang marinig ito ng 6 na gabunang bumisita, hindi nito maiwasang mapatingin sa bawat isa. Yun bang, sa estado ng mga ito, parang sumisenyas yun sa mga kasamahan nila ukol sa kanilang isasagot. Nang masipat naman yun ng kanyang lolo, hinayaan nila ang mga nilalang sa kung ano ang nais nitong gawin. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na nila narinig ang tinig ng isang matandang lalaking gabunan. Hindi namin inaasahan na isang dibino pala ang papatay sa aming kauri. Palalagpasin ho namin ito kung ipapangako niyong alis na kayo sa lugar na ito. Nangangako kaming hindi namin gagambalain ng mga taong sangkot hanggang sa sila'y lumisan sa mundong ito. Nakikiusap ho kami, Dibino. Pagkarinig naman ng lolo niya sa sinabi nito, bigla itong tumawa ng malakas habang sumasagot dito ng, Ano ka mo? Palalagpasin niyo ito? Ganyan din ba ang sinabi ninyo sa kaibigan ko bago ninyo pinatay? Habang inilalahad ito ng lolo niya, kapansin-pansin ng galit at paninindak sa bawat kataga nito. Paunti-unti, dahan-dahan niyang napapansin ang pagbago ng presensya nito hanggang sa nangahas namang sumagot dito yung matandang kausap nito. Subalit di pa man yung tapos sa pagsasalita, bigla itong hinawakan sa leeg ng lolo niya, dahilan para magsipulasan papalayo ang iba pa nitong mga kasama. Nung nahawakan na yun ni Tandang Mikael, hindi na nagkaroon pa ang nilalang ng pagkakataon para tumakas. Maya-maya pa, dito na yun nakaramdam ng matinding panghihina hanggang sa unti-unti na lamang lumaylay ang mga kamay at binti nitong walang patid na gumagalaw, buhat sa kagustuhan pa nitong mabuhay. Kalaunan, nang masipat niyang patay na ang matanda, walang kaabog-abog niyang binali ang ulo nito para makasiguro. Pagkatapos mabilis naman itong sinugod ang iba pa hanggang sa malipol na niya yon gamit lamang ang kanyang mga kamao at binti. Ayon kay Narciso, na habang pinagmamasdan niya ang kanyang lolo, kitang-kita niya ang matinding pinsala na naibibigay nito. Parang bala ng baril ang mga kamao nito
na sa sandaling lumapat yon sa kanilang mga kalaban, agad itong nabibigyan ng malubhang pinsala. Yung iba sa mga nilalang, isang suntok lang ang kinakailangan para tuluyan itong mamatay. Habang yung iba namang nakakailag, 2 hanggang 3 suntok ang kaya nilang indahin bago mawala ang kanilang mga wisyo. Nang mapatay na ni Tandang Mikael ang lahat ng pumunta, agad nitong tinipon sa bakuran ng bahay ang mga labi para sunugin. Ayon sa matanda, na kahit lantaran nila itong sunugin, walang taong maghihinala. Dahil sa kanilang paningin, mga tuyong dahon lang ito ng nyug. Pagsapit naman ng gabi, habang nagbabantay siya sa labas, dito nila nasilayan ang grupo ng mga gabunang paparating. Subalit di pa man ito nakakalapit, napilitan ng mga itong umatras nang maramdaman nila ang presensya ng dibinong kumakalat sa paligid. Ang kaso lang, kahit anong gawin ng mga ito, sadyang hindi nito matatakasan ang abilidad ng lolo ni Narciso. Bago pa man kasi matunugan ng mga ito ang presensya ng matanda, namarkahan na sila ng mga engkantong kaibigan nito. Kaya kahit saang lupalop sila pumunta, makakasunod ang mga nilalang na yon upang sila'y paslangin. Ayon sa kanya, nagtagal ng 6 na araw ang pagtutugis ng mga engkanto bago ito bumalik sa kanilang bahay bit-bit ang mga ulo nito. At nung nakita ito ng lolo niya, tuluyan na yung nakampante ukol sa sitwasyon ng mga taong naiwan nila. Magmula noon, naging madalas na ang pagbalik nila sa lugar na yon para mabigyan ng tulong. Hindi na rin nasundan ng ganoong pangyayari dahil literal na iniiwasan ng mga nilalang ang matanda. Bagay na nagdulot naman ng matinding pagkamangha sa parte niya. Kahit kasi matagal silang nagsama, hindi niya pa rin halos maunawaan ang sukdulan ng kakayahan ni Tandang Mikael, ang dibinong kinakatakutan sa buong Leyte.